Halos nawiwindang pa ang isip ni Sean sa mga binitawang salita ni Aaron. Ngayon naman nangingialam alam na naman to sa kanyang katawan. Sa ginagawa nito sa kanya ay wala na siyang kakayan pang mag-isip o magprotesta. Kapag daka, bigla siyang nahiya na isa-isang alisin ng binata ang saplot niya. Please, off the light. Pag niya sapagkat nahihiya siya sa muling makita ng binata ang mga markang nakaukit sa kanyang balat papalitan ko na ibang alaala. Ang kahayupang ginawa nila sa'yo, baby. Don't be shy. Dahil nakita ko na mga to, ba? Diba? Ani Aaron at tinama ang mga pilat ng dalaga na nakamarka sa katawan nito. Baka mandiri ka lang. Kaya please, patay na lang ang ilaw. Dahil baka kapag nakita ko pa, pandirihan mo ko at baka hindi ko kakayanin. Sa lahat ng taong nakilala ko, ikaw ang huling taong ayoko makaramdam noon sa akin. At kung tatanungin mo ako kung bakit, hindi ko rin alam ang sagot. Anishan, na hindi na nito namalayan pang napaluha. Shhh! Lahat ng pag-aalinangan mo, papawiin ko. Ako na ngayon ang mag-iiwan ng marka sa'yo at yan ang parusa ko sa'yo. Sa pag-iisip mong kakadirian kita, I will make you pregnant. That's your punishment, baby. And my ongoing baby will be the evidence that you're mine, only mine. Ani Aaron. At paano ka naman nakakasiguro na nakabuo ka na kagad or makakabuo ka kaagad? Ani siyan, tsaka napakagat sa labi, lalo na maramdaman itong nasa dibdib na niya ang kamay ng lalaki. Because I know, and I can feel it, and I will prove to you, baby. Ani Aaron, tsaka senelyo hang muli nito, ang labi ng dalaga sa kanyang labi. Nanigasa siya sa narinig. Ano ba tong napasok niya? Kailan lang nakuhang bataan niya? Ngayon naman bubuntisin siya? Oh Oh God! Pero bakit sobrang yatang ang pakiramdam niya sa isipeng inaari siyang kanya ng isang Aaron Magalianes? Hinayaan na lamang ni siya ng binata sa ginagawa dahil nadadala na naman siya sa bawat haplos at halik nito. Hindi niya alam kung ano ba ang meron sa lalaking to dahil unti-unti na nitong nabubura ang alaala na nakaraan niya, ang mga nanakit sa kanya at umabuso. Mahigpit siyang niyakap ng binata. Nang may maramdaman siyang tila, gustong sumabog sa kanyang kaloob-looban dahil sa paglabas-pasok nito sa kanya. Para siyang mababaliw, lalo nang maramdaman niyang sumabog na rin ang binata sa kanyang kaloob-looban. Seryoso nga itong bubuntisin siya. Masaya sa kanyang pakiramdam, nagugustuhin pa rin itong magkaroon sila ng anak kahit may pangat siyang nakaraan. Teka, speaking of nakaraan, bakit may alam ang binata? Sa isipin niyo ni siya, agad niyang tinulak ang binata na nasa ibabaw pa rin niya. Kahit tapos na ang kanilang sagopaan, hindi pa rin siya nito binibitawan. Hey, what's wrong? Ani-Aaron at ito na ang kusang umalis sa ibabaw ng dalaga at nahiga sa tabi nito. Bakit mo alam ang nakaraan ko? May sinabi ba si Gov o si Yaya? Tsaka diba sabi mo, sasabihin mo sa akin kung ano yung pinirmahan ko? Ani-Shan, Ngumisi naman sa kanyang binata, nasa pakiramdam ni na siya ay tila mahuhulog na ang kanyang puso. Sana lagi nalang ito nakangiti, hindi tulad ng parang dragon na bigla ka nalang bubugahan ng apoy kapag nagalit. Did you pleasure me? No, because I'm the one who pleasure you. So why do I need to tell you? Ang daya mo naman, ang usapan-usapan, kaya nga ka pumayag, di ba, na mag-ano tayo? Namumulang sagot ng dalaga. Anong mag-ano? Can you name it? Balik na tanong ni Ines na ines ang pakiramdam na siya, lalo pat nakita niya ng nakapikit ang mata ng binata. Gusto tuloy niya tong tansakan ng sa ganon, makabawi naman siya. Tamalikod siya na higa dito at naiinis pa rin, dahil pakiramdam niya, dinaya siya ng binata. Naramdaman niya, gumagalaw to at niyakap siya. Good night. Narinig niyang sabi ni Iron, tsaka siya nito hinalikan sa ulo. Kinamagahan pagising na Sean. Nakatayo sa pintuan sa Aaron. At bihis na bihis ito. Good morning. Take a bath now dahil sasama ka sa office ko. From now on you will be my secretary at para mabantay na rin kita. Seryosong sabi nito. Napakunot ang noon ni Sean. Bakit bigla yatang bumalik na naman ang moody mood ng lalaki? Sandali. Sagot niya at mabilis tumakbo sa banyo. Mahirap na kay aga-aga. Baka masigawan pa siya. Habang nasa daan sila patungo sa kumpanyang hawak ni Aaron, ang main branch ng Magallanes Corp, hindi mapigilan na siya ng tumitig dito. Kahit anong angulo talaga, gwapo pa rin to. Kahit pa sa lubong ang kilay. We have a new big client today, and I became very busy. You just stay inside my office. Kung anong iutos ko, yun ang gagawin mo. I'm very strict about work, and I don't want to hear any noise inside of my office. Is that clear? Ani Aaron. Oo, sagot ni Sean. Like what I've told you last night, bawal ka nang tumingin sa ibang lalaki. Ani Aaron, saka sa kasa may mangot. Bakit di mo nalang piringan ang mata ko kung ayaw mong makita ko sila? Shhh. My point is, I don't want you to see that you're flirting to other men again because you are already mine. Mariing sabi nito. Napanguso na lang si ngunit hindi pa rin nakaligtas yon sa paningin ng binata. Stop pointing your lips or else I will stop this car because right now you're turning me on again. Ani Aaron na tila hirap huminga. Napahagat na lang ng labi si Sean. Pagkarating nila ng opisina ni Aaron, lumapit ang sekretary nito ayon sa nakita niya sa name tag nito. Bakit kailan pa siya ng binata kung may sekretary na pala to? Sir, Mr. Gordon is waiting inside of your office. Mag po kasi sir eh at sinabi ko pong hindi siya pwede maghintay doon pero nagpumilit po talaga. Sorry po. Mahakita sa aura ng sekretary ni Aaron. Takot na takot ito. Galon ba katapang tapang lalaking kasama niya? Nginitian na siya ng babae para mawala ang takot ito, pero biglang nagsalita si Iron. How many times I told you, no one will enter to my office especially when I'm not around? Galit na sabi nito. Kumalma lang ang binata ng mapasulap kay Shannon na napaigtad pa sa gulat. I'm sorry, come let's go inside. Ani at ang dalaga sa loob ng kanyang opisina. Pagbukas ng pinto, nakita nilang tumayo ang lalaki sa pagkakaupo sa harap ng lamesa ni Aaron. Nakangiti tumingin sa kanila. Ganoon na lang ang panalamig ng kamay ni Shannon at panginig ng kanyang katawan. Naramdaman niyo ng binata. Tila takot at takot ang kasama. Hello Mr. Magallanes, good morning. Ani Mr. Gordon at iniabot ng kamay para makipagkamay sa binata. Inabot yun ni Aaron, seryoso pa rin ang muka at walang kangiting -ngiting lalo pa nang pumunta si siyan sa kanyang likod at ramdam niya ang panginig nito. Oh, who's that beautiful lady beside you? She looks scared but she's familiar to me. Sambet ni Mr. Gordon. Lalong nanginig si siyan at damayon ni Aaron. Tinago ni siyan ang mukha nito sa likod ng binata at ganoon na lang ang panilisik ng mata ni Aaron nang maramdamang basa ng kanyang likod dahil sa luha ng asawa. Tamang kanyang hinala kung ganoon. Hinarap niyang asawa, tinalikan sa noo. Don't be scared. I'm here. I won't let anyone hurt you again. Bulong ni Aaron at niyakap ang asawa at saka tumingin sa bisita na nandilisik ang mga mata. Biglang namutla si Mr. Gordon ng malala kung sinong babae na ngayon nasa harapan niya na yakap ni Aaron Magallanes. Halika baby, doon muna tayo sa sofa. Ani Aaron kay Shannon at inaki ito doon ayaw man niyang gawing patulugin ng asawa. Wala naman silang choice kundi gawin. Dahil yun ang nararapat. Para kumalma ito at isa pa may gusto siyang gawin. Mr. Gordon, can you just sit there? Ani Aaron sa medyo may distansya sa pagitan nito at ni Shannon. May kinuhang remote si Aaron at biglang kumabog ang dibdib ni Mr. Gordon na marinig ang paglagitik ng pinto na nangangahulugan ng pagkalak nito. Paulit-ulit tong napanunok. Um, Mr. Magallanes, I won't mind if I'm going, we can reschedule our meeting some other time. Kinakabang sabi habang abalang binata sa pagpapakalma kay Shannon. Just shut up, will you? Nalilisik ang matang tumingin si Aaron sa besita. Kung siyang masusunod, kanina pa sana siya to. Nakakitikim ng suntok mula sa kanya. Pero dahil kasama niyang asawa, hindi niya magawa. Nanginig pa rin to kaya't kinuha niyang kanyang panyo at may ipinatak na likido. Smell this. Trust me everything will be alright. Ani to't ipinahiga ang asawa. Siya na mismo ang naglagay ng panyo sa ilong nito. Trust me, habang nabubuhay ako, hindi ka nila magagalaw. Anito to sa asawang unti-unti nang inuduyan ng antok. Nang tuloy makatulog sa Shannon, may kinuha si Aaron na papel sa bulsa. Papel na ang nilalaman ay ang mga taong nanakit sa asawa. Hindi pa niya ito nababasa at ngayon pa lang. Tamang ang hinala niya. Nasa listahan ng palang Ed Gordon. Napangisi siyang humarap kay Mr. Gordon. Well, you're lucky. Because my wife is here. Now that she's already sleeping, I can do whatever I want. Ani Iron, kita mo nga naman. Ihuhuli ko sana kayo. Dahil ang unang bala ko pumunta ng Amerika. Pero ikaw ang gusto ng langit na unahin ko. At masampolan? Ani Iron, dandang lumalapit kay Mr. Gordon na naniningkit ang mga mata. Mr. Magallanes, wala akong alam sa sinasabi mo. Sorry, tsaka wala akong kasalanan sa'yo? Nanginginig na takot na sabi ni Mr. Gordon. Hindi pa siya na kontento. Sa isa pang flying cake, ang ipinadapo niya sa mukha nito. Sanhi, upang makatulog ito. Kinuha ni Agila ang kanyang phone. Tinawagan ang dalawang tauhan. Use my circuit lift. May malaking isda akong ipapasundo sa inyo. Bilisan ninyo at kailan ko pang asikasuin si Shannon. Seryosong utos nito. Matapos yung makipag-usap sa mga tauhan, hindi nagtagal, bumukas na ang pintuan ng banyo kusa sa nilawa ang dalawang tauhan ni Aaron. Alam na niya ang gagawin. At ikaw Raymond, ihanda mo mga gamit ko. Ako mismo ang tatrabaho sa hinayupak na yan. Yes boss, sagot ng tinawag na Raymond. Tsaka nila inakay muli papasok sa banyo si Mr. Gordon. Lumabas ng kanyang opisina ang binata. Tinawag nito ang sekretarya. Patricia, cancel all my appointments and buy me more sunflowers to give it to my wife. Now. Uh, opo, sir. Nauutal na sagot pa nito. This is Aaron's way para hindi ito magduda na may kung anong milagro ang mangyayari sa loob ng kanyang opisina. Para isipin din itong nakaalis na si Mr. Gordon. Magtataka kasi ito na hindi niya makikita na lumabas ng opisina ang bisita. Pagkaalis si Patricia, naupo siya sa tabi ng asawa. Hinaplos ang buhok nito. Ramdam na ramdam niya kung gaano kahirap ang pinagdaraanan nito ngayon. Ipinangako niya asawa at saka na mabas ang opisina. Nang makarating sila sa parking lot, agad namang dumapit sa kanyang isang bodyguard niya at ipinagbukas siya ng kotse. Maayos namang pilaw po ang asawa at binaba nito ang sandalan upang makahiga ng maayos. Bumaling rin siya sa mga tauhan. May mga alalay bang kasama si Gordon? Boss, yung hawak po ba nila Raymond? Kung yun po marami po boss, naghihintay pa sa basement. Inihintay nilang bumaba ang kanilang amo? Nakangiti sagot naman ito. Sila Raymond, bumiyahin na ba? Opo boss, on the way na po sila patungo roon? God, bukas na ako pupunta doon. Sabihin mo kay Raymond and please call Patricia na na lang sa kondo kong bulaklak. Opo boss, Isang banay na halik ang nagpagising kay Shannon. Finally, my sleeping beauty is awake already. Are you okay now? Ani Aaron. Tumingin sa Shannon sa paligid at no lang niya na-realize na nasa kwarto na nila siya. Huwag mo akong iiwan, please. Kahit ngayon lang. Pakiusap nito kay Aaron at sumiksik pa ito sa binata. Tuluyan ang nahiga si Aaron sa tabi ng asawa. Shhh! Magpahinga ka na lang muna. Ano ang gusto mong kainan? Ipapahanda ako sa katulong. Nag-hire ako ng mag-aasikasa sa inyo ni Yaya habang wala ako. Ani-iron. Saan ka pupunta? Aalis ka? Huwag, please. Akala ko na walang takot ko sa kanila. Hindi pa pala. Yung lalaki kanina, isa siya sa nagpahirap sa akin. Humahagol-gol na sambong nito. Shh. There was a wrench waiting for them, baby. Basta, magtiwala ka sa akin. Ani-iron. Niyakap na mahigpit ang dalaga. Gusto kong makalimutan ang takot ko. Please, take me now. Ani siya nun? Nagulat naman si Aaron sa sinabi ng asawa. At parang kidlat na nabuhay kaagad ang kanyang dugo. Wifey, you're turning me on again. Ani Aaron, tsaka hinalikan ng marian sa labi si Sean. Tila ba sabik na sabik siya at ilang araw na nagdieta ang pakiramdam. At dahil mahinang magkakasabi ni Aaron sa wifey, hindi na naman yon narinig ng asawa. Kung ito lamang ang paraan para makalimutan mong ang nila, willing akong gawin, baby, with pleasure, sabi ni Aaron. Unti-unti nang nadadala ng mapagbalang kamay ni Aaron ang takot na kanina lang umaatake sa sistema ni Shannon. Nang tuluyan ng maalis ni Aaron lahat ng saplot sa katawan ng asawa, pinakatitigan nito ang lahat ng pilat. Mga malalalim mamarka nang sa ganon, higit pa ipaparanas niya sa lahat ng mga nagtanim nito sa katawan ng asawa. Bawat pilat hinahalikan isa-isa ni Aaron upang iparamdam sa babae na kailanman hindi niya ito kinadirian. Di naman niya ang pagkababae nito at nang masigurong handa na siyang papasukin, pumasok na siya na may paggalang at pagsuyo. Tuluyan ang nakalimutan ni Shannon ang takot na kanina lamang ay naramdaman. Kakaiba ang pakiramdam ngayon ang naguhumiyaw sa kanyang sistema. Sensasyon na noon na halos magpabaliw sa kanya. Sinasabayan pa ng paghalik at pagsamba sa kanya ni Aaron hanggang pareho na silang pawisan. At kung dati, si Aaron lang kumikilos ngayon, nakikipagsabay na rin siya hanggang tuloy na nilang naabot ang dapat marating. That was great, baby. Thank you. Now sleep and take a rest again. Dito lang ako sa tabi mo, hindi kita iiwan. Ani Aaron, at tinalikan sa noong asawa at sa kaniya kapto na mahigpit. Maghapon lang silang nasa loob ng kwarto ni Aaron. At tulad ng dati, nagiging saplada na naman. I told you, just dress and lay down in our bed. San ka na naman pupunta? Paangil na tanong nito. Sisilipin ko lang si Yaya, tsaka kukuha ko ng tubig. Ano siya? She's perfectly fine, okay? So do what I told you. Don't move. Just stay there. Nahihilo ko sa'yo. Dagdag pa nito habang may binabasang papeles. Bakit hindi mo nalang hayaang lumabas ako para hindi kita maabala? Sagot naman ni Shannon. Sa lubong ang kilay, natumingan sa Aaron kay Sean. Inutusan mo ba ako? Bigla namang napakagat labi si Shannon. Sabi ko nga mahihiga na ako. Ito magkukumot na. Kahit magkakali ang likod ko, dito lang ako. Ani siya, saka nagtalukbong. Baka masinghala na naman. Kinaumagahan na pabalikwas ng bangon si Shannon dahil wala na itong katabi. Sabi, hindi ako iiwan. Pero umalis din pala. Desmayadong bulong niya sa sarili. Agad siyang nagtungo ng kusina upang puntahan ang kanyang yaya. Sa secret base naman nagtungo si Aaron para puntahan ang kanilang bihag. Boss, nandito na pala kayo. Kaya nga po magpapatahimik sa loro na yan. Ang ingay. Kung hindi lang sa utos ninyo kagabi, kagabi ay nailibing. Reklamo ni Raymond. Gumawa kayo ng apoy. Tsaka nakanda na bang gamit ko? Yes, boss. Handa na po. God, maglagay kay dito ng mesa, Hubara ng hayop na yan. Utos ni Aaron. Mr. Magallanes, baka naman po pwede natin itong aregluhin. Naalala ko na po babae kanina. Kung nobya po ninyo siya, patawad po. Napasama lang po ako. Ano ito? Try harder to convince me, Mr. Gordon. Ani Aaron, na nagngangalit ang mga ngipin. Napangiti naman si Mr. Gordon dahil nakasilip to ng konting pag-asa. Lalo ng utusan ni Aaron na kalaganang kanyang mga kamay. Salamat Mr. Magallanes. Alam kong hindi mo ako kayang patayin. Ano ito? Mulit na nakakaloko si Iron at parang isang kidlat na nasapak nito ang mukha ni Mr. Gordon na to dal sa lakas sentok. suntok. Hinugot ni Iron ang baril niya na nakasukbit sa may bewang. "Tayo!" ani Iron habang tinutusok ng baril si Mr. Gordon. Nanginginig naman tong tumayo. Now strip." dagdag utos ni Iron. "Maawa ka sa akin. Nagsisisi na ako." Nanginig na sabi nito, Ashole, wala pa tayo sa kalagitnaan ng pagpapahirap ninyo sa asawa ko. Kaya pag sinabi kong hubad, maghubad ka. Sigaw ni Aaron. Sa takot ni eh, Mr. Gordon, naghubad nga ito. Wala ni isang saplota na tinira sa katawan. Now dance on the fire. Sigaw muli ni Aaron. Pero Mr. Magalianes, gagawin mo ba? O ako mismo maglelechon sa'yo? Walang nagawa si Mr. Gordon, kundi ang sumayaw sa ibabaw ng nagbabagang uling. Napapahiyaw ito sa sakit habang patalon-talon. Lahat ng tao ni Heron tahimik lang nanonood. Walang sino man ang nais makialam dahil kilala nila ang kanilang amo kapag ito ay nagalit. Tumango si Aaron kay Raymond at nakuha naman ito ang gustong ipakahulugan ng tangong iyon. Kinuha nito si Mr. Gordon at ipinahiga sa lamesang naroon. Maging ang pagkalulakan nito, tila umurong na. Kanila lamang ay tayong tayo. Naalala mo ba kung paano ninyo pinahirapan ng katawan ng asawa ko? Nag-aapoy sa galit na tanong niya. Iniabot ni Raymond ang labaha, isang uri ng bagay na sadya ang talas o talim. Maawa po kayo, wag po. Ganyan nga, nung nagmamakaawang asawa ko, naawa ba kayo? Sabi rito ang pinahiga ng mga tauhan ni Aaron, si Mr. Gordon, sa lamesa, tulad ng ginawa ng mga tokay siya noon. Hindi makasagot si Mr. Gordon at bigla itong napahiyaw nang may maramdamang hapdi sa dibdib. Lahat ng mga pilat na nasa katawan ni Sean, ganon din ang ginawa ni Iron at mas masahol pa. Nanguha rin ang welding rod si Iron at ibinaba din sa apoy. Bawat pagdampi nito sa balat ni Gordon, nagiiwan ng marka. Wala siyang pinapatawan at sa likod ni Mr. Gascon, tinatakan niya ito ng katagang, I am a rapist. Hindi pa na kontento si Aaron, tinadya kanyang pagkalalaki ni Mr. Gordon. San ko matatagpuan si Juan Franklin? At kung gusto mo pang mabuhay, sasabihin mo sa akin. Ani Aaron? Hirap mang magsalita si Mr. Gascon. Sinabi nito ng dahan-dahan. Bubuhayin kita ngayon para sumuko sa batas at aminin ang ginawa mong kasalanan? If you think pakakatakbo ka sa akin, you are wrong. You're not only the one who only know how to play a dirty game. I am more clever on that. And sink in that to your mind. Ani Aaron, saka mo rin nagsalita Now, this is the last one. Ani iron at may kinuhang pabilog na bagay na kanina pang nakababad sa apoy. Isa itong pantatak na may nakaukit na larawan ng iron. Napag idinampi ng marin sa balat, panghabang panahon na itong babakat. Kinuha ito ni iron at walang pakundangan, idinikit sa noo ni Mr. Gordon, na sanhi upang mawalan ng malay. Lahat ng paghihirap sa asawa ko, makakatikim na markang yan sa noo, tulad mo. Aniya at binitawan na nga ito. Inihatid siya sa harap ng kanilang bahay at siguraduhin ninyo makukuha ng mga kasamahan niya ang aking mensahe. Maotoridad na utos niya sa kanyang mga tauhan. Siya rin ang nagumpisa niya ang mga ito. Iisa-isahin na niya. Pagdating sa kondo na abutan ni Aaron sa siyan na naglalampasan ng sahig. Anong ginagawa mo? Sa lubong ang kina na tanong niya. Aba, kumakain siguro. Ano sa tingin mo? Nakita mo na nga naglalampasa ako, tatanungin mo pa? Anishan, dahil biglang nakaramdam ng inis sa binata. Maghapon kasi niya itong hindi nakita. Shannon Marie, hindi ako nakikipagbiruan. Bulyaw ni Aaron. Eh kasi naman, nakikita mo na nagtatanong ka pa. Tila maamong tupa na sagot niya. Kanina lang ang tapang niya, ngunit isang sigaw lang ng binata, tiklop na siya. I am very tired and I need a bath but I'm afraid I can't do that. Can you bath me? Ani Aaron. Ano? Ang laki mong damulag, magpapaligo ka pa? angal ni Please, will you? Seryosong tanong ni Aaron. Pero sa isip nito, may naglalarong pilong ite. Oo na, makakapagsabi ba ako ng hindi? Eh hindi naman ako po pwedeng tumanggi? Padabog na pagsangayon niya at nauna nang pumasok sa kanilang kwarto.